iniinom. Galing dun sa taas. Yan. Mukhang ang tatalim ng mga dahon. Yung dala ko. Meron yan dun ng ano, banana. Ano. Tirik na tirik guys. Ang init. Yun oh. Di ba? Mukhang ang tatalim ng mga dahon. Anong tawag dito boy? Itong dahon na to. Yan po. Sugbo. Ano pa yan? Ha? Sugbo. Sugbo. Ito ba yung ano? Samhod na ginaa? Samhod. Oo. Samhod nga. Namigan po kasi ito. Oo. So, hindi, wala pa yan. Hindi pa pwede. Kasi wala pa. Pwede. Wala po po ito. Ano po ito? Hindi po. Ha? Wala pa. Wala po. Yung parang, yung dahon na Nagarap sa sa red. Sa red po. samhod, ganyan. So guys, Hindi medyo, pa po nagsusupang. hindi pa daw sumusupang. Mukhang hindi pa nga tayo nakakalahating pinupuntahan. Inihingal na ko guys. Pero tama lang to kasi. Malapit na ba? Maagin ka. Para kasi sa akin malayo pa kasi ang napaka ano Terek. Yan guys. Ang bilis ng bata. Yun. Mukhang susurrender ata dito yung ano natin, mga buto. Paa. Pero yan. Wow. Dito? Hindi. Yan guys. Dito na ata kami maliligo pero mukhang malalim yan Madami lang bato. Yun. Wow. Hinigal si Medyo Suragon. Tama lang yan, pampalis ng taba. Ano, may tabaw. Ulam namin. Adiga. Ma'am. Daing. At saging. Siyempre may saging, may unggoy. Ano ko manghang hindi. Ano na ate? Diba kaya ano lang? Neutral lang yung anghang nito. Karin ko siguro. Ito mo? Ito. Ay, ano nyo? Lamok. Ay, meron ko na sabaw. Gusto na naman sabaw. Sabaw. Ito na kung
Pampano? Yung muna ka ating. Ako sila dahil yung terminal na to. Wow. Nga, nabaga yung mga. Ano yung itaw? Ang nilito ko ng ano, tinapat. Ay, po ka ng tubig dyan. Eh, dapat pa, madara kang labahan, te. Ang vlog mo po tayo unan. Laba. Nagtanong ako ng labahan. Guys, tapos na. Wasak ko. Ang lamig. Ano nga yung mga to?
Ay! Kita na kasabay. Ay! Bakit ako? Ay, ang suko ko! Ate! Alit yan! Ang basa! Ano basa? Umali ka dyan ng fingerprint!